patong-patong yung pinagkikitaan pala doon, yung GCTA at saka yung isa, yung special loyalty allowance. Iba-iba palang racket yan, ano? Nakaka-nervyos talaga. Ang nakakadiri naman, nakakainis naman. So, ang sa akin na lamang, sana, balikan na lang yung batas, ayusin na lang, kasi may issue, imbis na turuan ng turuan, balikan na lang natin yung batas, isaayos na lang, kasi yung section 1 at yung section 3, hindi talaga magkatugma. Kung hindi natin maintindihan yung batas, libreng-libre yung mga pulis at yung ibang masamang balak na gumawa ng sariling gimmick dahil sasabihin nila, hindi naman naintindihan. Tingnan mo, ang labo naman ito, i-interpret nila para sa kanila. Pero sabi nila, may racket sa hospitalization, may racket pagpasok ng cellphone, may pasok ng computer, magpasok ng catering, magpasok ng kung ano-ano. Ano ba naman yan? Yung mga kubol na VIP kubol, BBIP kubol, may kubol na parang tiyangge na tiyendaan. Ay, hindi ko maintindihan. Talaga napakalabo naman ang sitwasyon dyan. So, I think in the end, we really have to overhaul our prison system. Yung batas at yung polisiya, kundi miski yung physical infrastructure, talagang ang sagwa-sagwa na. Ngayon, kami, medyo super busy kami ngayon kasi nagdo-double up. Kahapon pa ako dapat nandito, kaya lang biglang nagkaroon ng hearing sa budget, nag-schedule, sabay-sabay. Pinakamalaking budget, DepEd. So, pumunta tayo kasi alam naman natin na marami rin tayong request dyan, kailangan natin alamin. So, yun, the biggest budget was heard yesterday in the Senate for the first time. Hindi ako pwede mag-absent, tapos tuloy-tuloy, DFA, sunod-sunod na yan Kasi, alam po ninyo, ang nangyari last year, naipit-ipit tayo, 6 na buwan na delay yung budget ng Pilipinas. Nagkaloko-loko, pati yung growth rate, pati labas ng pera, pati yung mga politikong tumatakbo at inaasahan yung project, walang lumabas. Talagang nagkaloko-loko. Ngayon, ang sabi ni Presidente, dapat good conduct din ang mga congressman. Behave lahat para mabilis ang project. And mukhang paspasa naman si Speaker Alan, si Majority Martin. Panay naman ng trabaho, sabay-sabay naman yung plenary nila at mukhang overtime ang trabaho nila. Kami naman, sapaw-sapaw na nga yung mga hearing at hanggang gabi na, wala nang oras. So, tignan natin, sana matapos on time. Pinagmamalaki nila, target date daw, September 21. Tignan natin kung talagang kakayanin. But definitely, magkakaroon ng mas maagang budget. Hopefully on time talaga. Dahil walang dahilan, no excuses. Malaking dagok sa ekonomiya kapag wala yung budget natin. Lalo na yung inaasahan mga pera para sa build. Kasi that's really a big infusion in the economy. At baliw yung nangyayari, di ba? Lumalabas yung pera pag bagyo na. Paano ka magpapatayo ng miski yung semento, paano ibubuhos? Talaga yun ang nangyari sa atin. Kaya parang last quarter na lang raratsada ngayon ang ating iba't ibang public works. Ngayon, dito sa Ilocos Norte, magpapakain daw si Mayor, Happy birthday. So, You have to visit my office, Apo Senator. Okay, 1 minute. Anong issues din sa DSWD kasi ako nagpapatakbo ng Social Justice na committee for Senator De Lima at may issue kasi may 48,000 na tinanggal sa 4-piece list dito sa Region 1. Di ba? Nabalitaan ninyo yon. So, ang sabi nung una, puros pasaway daw. Ang sabi hindi naman totoo. Kasi alam niyo nag-start yan 2007, 2009. Since then, wala na silang children under 18. Yun ang karamihan. Yung iba naman, di ba, pantawid pamilya yan. Nakatawid na sa awa ng Diyos. Nakatawid na sa kahirapan, sa kamangmangan. At may trabaho na. So, nakatawid na, ditanggal din. Tapos, yung iba, tumanda na lamang. Ayan, tumanda at lumipas. And then, finally, may kakarampot naman talagang pasaway. Talagang may pasaway sa buhay na to. Wala tayong magagawa. Pero ilan lang naman yan. Mababait naman ang mga 4-piece natin kahit paano. So, i-review natin yung 4-piece kasi matagal na itong program, 2007 to 2019. Dapat naman may tumawid na, no? Kaya haba-haba naman ang rantay na yan. At pag hindi pa tumatawid, abay katamaran na to. So, kailangan talaga tulungan natin. Yung iba
iba naman na may sakit, may kapansanan, matatandang bedridden, pwede ba, wag nang conditional, unconditional na, ibigay na without asking any questions dahil sobrang hirap naman ang buhay nun. Okay? So, yun. Thank you very much. So, hindi naman lahat pasaway yun, ha? Kawawa naman 4 piece. Hindi naman totoo na lahat ganun.